Hindi pa tayo nagsastart. Hi guys! Ay na, may challenge! May mga nag-request boom. Ayan. So kami, na-challenge kami mag-lubot challenge. Ay, but challenge rin. So mag-spell kami na using our lubot. What? Puro to Bisaya. So, i-share din namin kung anong meaning po Bisaya. Para, at least, di ba, mayroon din tayo matutunan ako. Okay. Sige, tara na lang. Dodong, are you ready for your first word? Your first word is bugnaw. Bugnaw means what? Malamig. Tama! Ang galing! Tama. Okay, go! Bugnaw! Spell bugnaw! Natawa naman ako. Sige na, tingnan mo kung na-spell mo siya. 1, 2, 3. Ay, tama! Dali! Huwag ka muna! Pagpawisan ako! 1 word pa lang gani. 1 letter! Ay, 1 letter. Yes, okay. Pwede tali sa buhok! Pwede nga ako tali! Diyan lang. Hirap pala to. Natawanan mo na ako. Cute ka kaya. Ako man din mo. Ganyan din ako. Yan naman. Second letter na ako, no? Ang hirap yan. Tama! Tama! You. Tapos. In fairness! Tapos. Love. In fairness! Marunong ko! Okay. Tama! Oo, tama! Ang galing! Ang galing! Ang cute! Ang hirap! Lumoy! Exercise ulit! Pinawitan ka. Okay, may... Ilang words mo to? Sige, tig-tatlo lang para hindi ka mahirap. Sige. Lumoy. Ang hirap! Okay, my turn. Ano na? Kurog. So, ang kurog. Ano mean ng kurog? Nanginginig. Kurog. Ano yung lagi ko sinasabi? Stay ko po. Tama. Ang tagal mo! Dali! Oh my God, kurog! Oh my gosh. Tama ba? 1. Oh my God, ang hirap lang. Okay, parang pitin yung pitin. Oh! Ano yun? Grabe yun! Ayun ba? Hindi ba ang yun? So, balik na. Sako ka. Ang hirap! Tapos, oh my gosh, parang ang circle. Hindi ka natawan mo na. What's wrong? Parang square ba? Oh my God, ang hirap pala nito. Paano yung G? Ayan. Saan mo pala? Ayaw mo! Hindi ako makaisip. Alam ko na. Alum. Alam mo anong alum? A-L-O-M? Slow? Okay. Maasim? Alum is like this one. Ah! Nunal! It's Nunal! Because I have a lot of Nunal! Hala, connect na that's true tayo. Go. Show your spelling of alum.
Oh my gosh! Oh my God! Kinaya niyo yung kwento ko. Ating kwento. Sabo! Amigas. Mahaba yun. So, ang amigas ay Tanda. ants. Ants. Kasi marami kaming amigas today. Nag-uulan kasi. Sarap, no? Ay, gusto sila doon. Ang dami nun, ha? Wow! Ay, 1, G, woo, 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 A, woo, woo, S, woo, Weird news. pangit mo, bigas. Ayaw na. Oh, ayaw. Cute mo si baby ko. Minat ito ha. Ay, hanggang 4 na lang. Kasi spell mo yung dodong. Okay. Uy, na-spell ko. Ayun. Okay, next. Inday na lang spell ko. Ikaw si... Sige, go. Tala! Lalo ko naman ako lang. Okay ka na. Okay na yun. Hindi pwede, try lang. Sige na, Inday ha. Ano ako? Dapat yung love. Ay, di yung kugma. Ayun. Yun ang spell mo. Oo. Gigugma. Taas kayo ang meaning ng love. Dali. Gugma. Uy, grabe ka. Exercise din ito. Uy, ang lamba. Bakit ang lambot mo? Hirap. Sakit. She's so funny. Cute. Hindi ko wala slow. Sige lang. 1, 2, 3. Meron din sa S. Weird yung S. Sobrang cute talaga yung S. Hindi talaga siya mawala. Parang unggoy. Ganun na ang S, oh. Hindi ko ginawa ko ngayon. Sakit. That's F. 1, 2. Masakit yung gulo. Ay, nalagay ko Inday lang, no? Inday. Ay. Ang galing mo. Oh my gosh, tabangin. Ay, ay. Bakit ang ganda? Bakit akin parang kengkoy? Bakit sa'yo sexy? Bakit sa'yo sexy? Akin as you. Hindi ako pansin. Okay, next. Dodong. Ay, walang S lang. Woo! Galing sa'yo. All chicken. Sama. Sige na, Ding. All chicken.
pangit. Ayaw ka na lang. Ang pangit. Okay lang. Kasi mo, basta kiligili mo. Sobrang. Okay, game. Parang papunta na kay Golong. Wag lang. Love you. Candy. Ang hirap. Oh. And Okay, 1, 2, 3. Jing. Bakit talaga? Cartoons mo. Hindi ko alam. Bakit siya maganda? Pupunta ka talaga ang gawin mo. Sama ko lang. Sana nag-enjoy kayo sa kalokohan namin. I hope na mag-subscribe kayo sa channel ko para mas makita niyo yung mga full video, and don't forget to like and share. Follow me on Instagram and like my Facebook page. Follow my Love Love's Instagram, Bascon there. Alright! Ew! Go! Bahala, way. Bye! Salamat kayo! Wait. Saan sa next? Parang